Mag-vlog tayo, tol. Sinabi mo na. Ano ba sasabi mo? Tulis madera. Sachi tulog din. Kanina pa yan nakalabas. Tol. Tol. Kumusta, tol? Tol. Tawa na naman. Punta kayo dito mga tol. Kita nyo ito mga tol. Ito yung rason kung bakit galit si Puder mga tol. Hindi mo Kayo dito kayo. mga tol. Hugasan mo din. May... Sa may episode na yan. Huwag kang mag-isip. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Oh, hindi mo. Napalimutan mo'y di na kailangan. Oh, pwede tira. Parang music video ah. Music video tuh. Yeah. Nalimot ko sila. Kahit ano. Yo. Nakainom ng vitamins. Powerful matulog. Nakainom ng vitamins. Ano ginagawa mo dyan, tol? Magklase ka din. Sila ng editing skills. I-activate natin ang ating Google AdSense ngayon, tol. Google AdSense? Naubos na yung request para sa pin namin mga tol, pero wala pa rin dumadating. Ibang klase yan ah. Kaya pala. Kaya susubukan nating gawa ng paraan mga tol. Ibang klase ka talaga, tol. Para makuha natin ang ating sweldo. Sweldo? Sinabi mo pa. Ibang klase ka talaga. Hina na internet. Hina na internet mga tol. Kailangan natin ng korupsyon. Ano kayang kanta ang bagay sa mahinang internet? Wala akong maisip. Isipin mo. Ano tol? Anong kantang bagay sa mahinang internet? Unahan mo. Titira. Tapusin. Ikaw, tol, may naisip ko ba Tingnan mo kanta? tol. Tingnan mo tol. Tingnan mo na lang. Kita niyo yan tol? Tatalon yan, tol. Tatalon yan. Uy! Gandang laro niya, no? Kasi yan ah. Ganyan yung laro ng mga malalakas sa internet. Uy! Sapul! Ano ang kanta sa mga babagal na internet, tol? Siko juga. Bagsik pa juga. Hindi ko alam tol eh. Ano ba? Isipin mo, tol. Ang galing ka sa mga kantahan, tol, eh. After a day, the world is round. Hindi natin magagawa yung sa AdSense ngayon mga tol. Anong ginagawa niyo, tol? Ano yung ritual yan, tol? Sinabi mo pa. Iisip kami ng content tol. Loh. Palagas ng internet at isipan. Oh. Dapat maganito tol. Oh. It really hurts. Ay, Dre. Ganun pala pag nagkaganyan. Makakaisip ka talaga ng ano? Ano yan? Ano yan? Ano ka naman ang mukbang ha? Ano yan? Balot na naman. Chicharon. Chicharon po mat-mat. Magklase na. Saan galing yan, tol? Ngat-ngatin mo nga tol. Galing to sa karkar mga tol. Ngat-ngatin mo nga. Pakita mo nga sa kanila kung crunchy ba. Nakita mo nga. Nakitaan mo nga sila ng mukbang na kakaiba. Uy. Wow. Ibang klase. Wow. Ibang klaseng mukbang yan. Ngayon lang kayo makakita na nakatayo na mangmukbang mga utol. Jam eh. Gagamitan daw nila ng suka mga utol eh. Pasensya na kayo mga utol, hindi pa nahugasan. Ibang klaseng suka yan tol. Oops, yun na. Sayang yung suka tol. Yan na tol, yan tol. Para sa content yan. Para sa Para content. sa akin yan. Lang yan. Sarap na tol ah. Ibang klase. Wow. No. Ibang klase yun ah. Ano yun? Klase, gusto mo tol? Sarado mo muna yan tol. Lalakad naman tayo tol. Para may maisip na naman. Sige tol.
Ang ganda ng... Ang ganda ng background music ah. Yee! May nakita ka na naman. Ibang klase ka, may pinapost-post kapag nalalaman. Shoutout para sa nagsabi na dito sa Miyang mga tol. Ano yun? Ano pala yan, Dol? Shinram yun pala ito mga tol. Noodle soup. Yuy! Ano naisip mo yan? Parang nakakapagod ng luto mga tol. Yuy! Lakad ka muna, Tol. Hanapin mo muna yung sarili mo, Tol. Ganyan pala maglakad, Tol. Yan pala tol. Kasingin na ng internet. Anong kanta yung mga hina, Tol? Baka may naisip ka na, Tol. Kaya mo na, kita. Pahanggalin muna natin ang ating internet. Ibang klase yan, ah. Ibang klase yan talaga, ah. May nakita ka na naman, ah. Wala ka gumisip tol? Lakad ka lang. Kakalakan na tol? Yeah. Parang ganun. Ibang klase, nahilo na ako, Tol. Huwag mo masyadong baitan. Oo, masyado. Ikaw na nagsabi niya na huwag mo masyadong baitan. Lagyan na, ano naman nakikita. Kita yun tol? Yung sumay yan, Tol, ah. Lagayan to ng siomay mga tol. Kasi si Mother mga tol, nagnegosyo ng siomay. Kaso, nalugi. Nalugi kaya natulog na lang. Tomorrow. Tol, kumusta na kayo dyan, mga Tol? Kain tayo, mga Tol. Ano yung ulam mo tol? Manok, mga Tol. Kakagising ko lang, mga Tol. At may sasabihin pala kami sa inyo, mga Tol, na good news, mga Tol. Seryoso muna tayo ngayon na content, mga Tol. Nagawa na ng paraan namin ni Tol Mark at Tol Wiwi na makain ako, mga Tol, habang nagsalita. Oh. Gutom ka mga Tol. Sinabi mo pa? Nagawa namin ng paraan, mga Tol, yung pay namin, mga Tol. Yung tungkol sa sahod namin sa YouTube, mga Tol. At ang hirap pala, mga Tol, akala namin, mga Tol, mawawala yung lahat ng sahod namin, mga Tol, kasi nakalagay doon sa Google AdSense namin na mawawalan daw yung ads namin. Kasi mukhang lagpas na 4 months tayo, Tol, no? Ay, nakuha natin yung pin. Sinabi mo pa tol? Tapos mga 4 na try namin, mga Tol, hindi pa rin dumating yung pin. Buti na lang may other option, mga Tol, para ma-verify yung namin, Google AdSense namin. Tapos na-verify na, mga Tol. Good news, mga Tol. Kailangan natin kukunin tol. Hindi pa napasok sa bangko ko, mga Tol, pero na-verify na. Wala na palang Western Union ngayon tol lang? Wala na option na Western Union. Western Union lang sana namin, mga Tol, para isang kuhaan lang ba. Kasi kapagod kasi pumunta ng bangko, pero yung option doon, check it, tapos yung na lang, bangko. Kaya nalink na din namin sa bangko, mga Tol. At may nag-email doon na pumasok na yung sweldo ngayong buwan, ay yung previous months din, mga Tol. Tapos makukuha na namin mga 5 working days ata, yun nakalagay doon. At salamat sa mga sumusuporta, mga Tol. Abangan nyo, mga Tol, yung kung saan namin gagamitin yung pera. May mga gagawin kami, mga Tol. May gagawin kakaiba. May gagawin kami kakaiba, mga Tol, pero hindi to kakaiba, pero hindi pa namin to na pag-usapan, mga Tol, kasi hindi namin in-expect yung pera, mga Tol. Yung simula talaga ng vlog namin, mga Tol, hindi talaga kami yung trip lang, mga Tol, pa dahil sa lockdown. Yung una talaga namin, mga Tol, bago kami mag-YouTube, mga Tol, hindi talaga namin in-expect yung trip lang namin, mga Tol, ba? Basta nag-i-enjoy lang kami. Kasi pag nag-i-edit si Tol Mark, tapos pagkatapos niya mag-edit, pag hindi siya natatawa sa ina-edit niya, kami, hindi talaga namin ina-upload, mga Tol. Yung namin sa channel namin, mga Tol, yung parang pag-good vibes lang talaga, mga Tol, ba? Yan yung dahilan mga tol kung bakit wala kaming upload nun mga 2 or 3 weeks ata. Kaya minsan lang din kami maka-upload, mga Tol, kasi gusto namin na pag nag-upload kami, parang pati kami natatawa kami sa ina-upload namin. Sinabi mo pa? Yung
mga kalukuhan lang mga tol, bawal lang seryosohan. Pero ngayon, seryoso tayo mga tol sa mga... Kaya, nung ang bilis nabigla nga kami mga tol, ang bilis namin nagka-ads nun. Dahil din sa tulong ng mga ate namin. Piremote niya kami. At ngayon mga tol, hindi namin inakala, magkakasawa na kami. Dahil lang sa mga kan. Pero mas maganda ang mga ganun mga tol, nag-i-enjoy lang kayo ba? Para hindi nakakapagod. Yeah! Kasi kami mga tol, gaya sabi namin kanina, akala namin mawala yung lahat ng mga kikitain namin sa YouTube dahil mawala na yung ads, pero buti lang nagawa ng paraan. At yung mga tol, abangan nyo yung pagkuha namin ng sahod mga tol, pero may problema pa kami mga tol. Sana pumasok yun sa bangko, baka sana pumasok yun sa bangko mga tol eh. Yun yung pinoproblema ko ngayon mga tol, kasi kapagod kasi pumunta ng bangko mga tol, ang layo. Mga 2 hours na babayain galing dito sa amin mga tol. Kaya nga, si Papa mga tol, yung nababasa namin sa comments mga tol na ba't wala si Papa, minsan nagtatrabaho kasi yan siya weekdays mga tol. Tapos umuwi siya weekends lang, kaya kasi malayo yung dito bahay namin sa city mga tol. Kaya yung pinoproblema namin ngayon mga tol. Hindi naman pinoproblema mga tol, pero yun yung abangan natin mga tol kung papasok ba yung sweldo dun sa bangko. At sana pumasok ng mga tol na walang kuskus palangos mga tol. Gusto nga namin sa Western Union lang para mabilisan lang ba. Pero wala nang option na Western Union ngayon eh. Kaya sa bangko na lang talaga. At marami talagang salamat mga tol. Maraming salamat! Tolwens, ano masasabi mo Tolwens? Thank you very much. Yamat! Ang gusto kasi namin sa content namin mga tol is pag-good vibes lang talaga mga tol, kasi nung quarantine mga tol, yung palagi namin pinapanood si Kung TV, yung mga gano'n na content mga tol, parang puro kalukuhan lang, tapos kalukuhan lang pero napapatawa ka mga tol. Kaya gano'n yung mga content namin mga tol, na kahit anong ginagawa namin, basta kalukuhan lang, mga gano'n, enjoy lang. At marami naman kami doon papasaya, di ba tol? Sinabi mo pa. Yun yung nakakataba ng puso mga tol pag nagbabasa kami ng mga comments mga tol. Pero pag nakabasa din kami ng mga negative comments mga tol, Nakakataba ng tiyan yung mga... Pag nakakabasa din kami ng mga... Nakakataba ng tiyan yung mga negative comments mga tol. Kaya mahirap din mag-YouTube mga tol. Sinabi mo pa? Madali lang pero ang hirap din. Yung di namin alam ba, pero bigla lang kami, ganito pala yun. Hindi namin in-expect. Akala namin parang easy-easy lang, pero mahirap din pala. Marami ka rin pagdadaanan. Pero pagka mag-upload, parang easy lang kasi yung nakikita nyo mga panalang kumbaga finished product na ba. Pero so yung mga behind the scenes yan, mahirap talaga mga tol. Mahirap gumawa ng content. At ngayon, sahod na tayo next week mga tol. At tapos na din ako kumain mga tol. Salamat sa panonood. See you sa aming next vlog mga tol. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam, salamat.